Brother Novella and Sverko. Ay hapon sa tanan, ako palipayon tayo nga daghan kaayo may appeal sa akong job fair. No? So this is really a good opportunity para makatrabaho na. Kaya ako ang goal diri sa probinsya kay no one should be left behind. No? Kanang ikamot yun nga kamu makakita ang trabaho na gusto ninyo sa lugar na gusto sa inyo. Ako nagnaot punta ang aking mga kapatid. Karoon niya, salamat tayo sa ating mga national agencies na naatino, nag-PO, pag-ibig, PO. So, na ako nang diri, one-stop shop. Pwede ako ma-apply sa akin. Kuya na rin ang trabawi, nagkan yung mga bash. Okay na sa pagpigya. Anyway, nahinaong ninyo ka na, no? Ang matabangan mo, niya, kanagula. Handa ka everyone. And yeah, I think,